Good morning. Good morning guys. Good morning sa ating mga supporters, no, sa mga mga sumusuporta sa ating YouTube channel. Good morning sa inyong lahat. Sa ating mga subscriber, maraming salamat. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So, meron pa pala. Pati na rin yung ating mga followers. So, yung followers natin sa Facebook, maraming salamat po, no. Kundi dahil sa inyo, hindi natin ma-activate yung ating stars, no. So, yung ating stars sa Facebook is na-activate na natin. Okay na. So, sa mga gustong magbigay ng star, maraming salamat po sa inyo. Sa mga magbibigay, magpapasalamat na po ako sa inyo. So, lahat ng ating followers, lahat ng sumusuporta sa ating Facebook at sa YouTube, maraming salamat po. No? Thank you. So, yung ating followers is nasa 1.2 something Facebook. And then yung sa ating YouTube channel is nasa 200 plus, no? Nasa 200 plus yung ating subscribers. So, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Thank you very much. So, ngayong umaga, nandito tayo ngayon sa Guadalupe. Nandito tayo ngayon kasi may kausap siya doon. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. Kita nyo ba? Kita nyo ba yung store? Siguro kita nyo, no? Ayan. Kita nyo naman. Kita naman. So, nandyan siya ngayon. At ako ay nandito sa sasakyan. Kasi, tingnan nyo naman yung dito. Tingnan nyo. Mahirap na baka pag umalis tayo dito kasi wala tayong maayos na walang maayos na parking. So, dito lang tayo. Open yung ating makina. Kasi, baka sitahin tayo, no? Baka iklam tayo. So, although may mga nakapark naman, mabuti na yung sigurado tayo, no? Mabuti na yung safety tayo. May mga nakapark naman. Pero syempre, hindi naman natin kabisado rito. So, dito lang tayo, stay lang tayo rito. So, nandun siya. Gusto kong bumaba. Hindi ako makababa kasi baka mamaya pagbaba ko, may dumaan na towing, maklam ako, di ba? So, dito lang ako para pagka makasibat agad. I mean, may driver sa loob ng sasakyan, no? So, nandyan siya ngayon kasi mayroon siyang kakausapin. Mayroon siyang pagsishiran ng ating business product tsaka business opportunity. So, kahapon galing tayo ng Muntalban, no, sa Rizal. Team Eugene, Mian, Kuya Dan, si Galvez, si Ate Fe, si Ate Jo. Yun, no. So, Team Rizal kahapon. So, nakauwi tayo kahapon mga alas 11 na ata, alas 11, alas 12 na, mga ganung oras na tayo nakauwi ng bahay. Kasi may dinaanan pa siya sa sa hospital, no? Hospital ng Inares, may dinaanan pa siya doon. Ay. So, hintayin na lang natin siguro. Anong gagawin natin? Magkintuan na lang tayo. Magkintuan na lang muna tayo. Anong gusto niyong pagkwentuhan natin? Meron pa pala akong hindi nababati. Meron pa pala akong hindi napapasalamatan. At syempre yung mga silent viewers, yung mga nanonood ng ating mga YouTube ng mga ating videos, yung mga nanonood, no? Yung iba subscriber, yung iba hindi pa nakasubscribe, pero yung iba nanonood ng ating video. So, maraming salamat po. Basta maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng ating videos, no? Thank you very much. See you on my next video.
So yun, bumaba ako kasi bibigay ko yung binigay ko yung form, binigay ko yung form kaya bumaba ako, no? Pero ayan, dyan tayo nakapark. Tingnan nyo, dami. Tara, pasok tayo dito sa loob. Pasok tayo dito sa bahay nila. Dapat dati. So, makinig tayo sa Kulay, may puti pan dito, pinakauna. Tapos yung Nag-explain siya. yung bilas ko dyan. Ay, Okay lang, ma'am. okay na si Yan si ma'am. Ma'am Rose. Kaway naman dyan, ma'am Rose. Sama ka sa aking vlog. Ay, may model pa na. May king herbal din ako nga dyan binili. So yun, kanina nandun tayo sa Guadalupe. Ngayon papadala natin yung product. Papadala tayo product. Ayan, dito na tayo sa series. Dito tayo sa series. Hindi ko alam kung kasama yan. Kasama ka to, ha? Apat. Ayan, so padala mo na ng product. Ano na yan, mga product nila. Yan. Yan na yung mga product. Ayun sa loob niya. On! Pwede ko na kayo basta. Padala tayo ng product. Meron pa? Yun yung mga product ko. So yun. So dito. Andito siya ano? Oh. Okay naman dyan. Kapitbahay namin doon sa sa Lancaster. Dito. Padala kayo? Oo. So, ayan sila. Yun, so nagpadala tayo ng product, ayun. Naayos na nila doon. At nandito yung kapitbahay natin. Nadatnan natin dito. So, shout out sa iyo, Ann, Mrs. Ann Oliva. Shout out. Kay Mrs. ni Parimark. Shout out, Parimark. Nandito kanina, naabutan natin. So kanina paalis na kami doon sa kinausap niya doon sa may Guada, no? Dumating yung mister niya. So sakto, paalis na kami sa kunting kwentuhan na lang. So susunod na lang makakakwentuhan yung mister niya. Pero naman yung misis niya, very positive doon sa sa ating product. At hindi lang doon sa product, doon pati doon sa sa negosyo, no? Doon sa business side. So yun yung napakaganda ron, kasi yung nakausap mong tao ngayong araw is think positive. So very positive. So akala niya kanina nagpipicture ako para sa hindi, nagpipicture ako, nagbibideo ako kasi para sa aking vlog. Para may content ako. Diba? So ganun lang. Kwento-kwento lang, i-share ko lang yung kwento-kwento lang kung ano yung experience mo. Kwento mo lang about sa product and then sa business side. Kwento mo lang. Ganun lang. Hindi mo kailangan mamidit ng tao.
Nabula. Nag-ano yung ano ko Kwento-kwento mo lang. Hindi mo kailangan mamilit ng tao kung basta kwento mo lang na ikwento dun sa ano sa ating mga viewers, alright, followers, subscriber. Sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat. At sa mga nakasuporta din sa ating Facebook, no? Sa mga nagpa-follow sa atin, maraming salamat. Shout out sa inyo lahat ng ating followers, subscriber, at saka sa mga nanonood ng ating videos. Maraming salamat. And bye-bye. See you on my next vlogs.